sana may gata. Kaya kukuha muna ako ng malunggay guys doon sa kabilang bakod namin. Halo ko lang ha. Wait muna. Guys, ito po yung ulam ko ngayon guys. So, yan, ulam ko guys. Yan ang ulam ko ngayon. Yan, kain tayo guys. Kain guys, kain. Malunggay. Tanong na ko na ang sangkay. Bang kakak yuk Ano ba? siap.
Tawag ba niya? Ilan sa taon na para. Oo na, asin eh. Kasi nga, di ba ano? Kasi na ikaw nagluto. Ano akong alam yung luto eh. Sunod ka na, ikaw na kasi magluto. Kaya ako magluto, sa'yo magagreklamo. Ba't mo, magpapagdamay sa mga parat. Pagdamay sabaw. Gusto ko kumain ko ang sabaw. Ay sabaw. Sa sunod lang ikaw na magluto. Mauna siya. Maok yun. Sarap guys. Sarap luto ng misis ko. Hindi pa ko muundang kay sarapan ko. Sinabar akong sudan ba?
Sarap. Gusto niyo pang makita uli ah. Titigan niyo lang. Okay na pala. Dami ng disco rin ah. Reklamo na po, nawala mo yung tubig. Pasalway. Yan ang Oh. anak mo. Ano? Kape. Ano yan? Timpla mo na. Patok doang Malamig yun. Babay na guys, yung gisapot ko yan. Sapot ko niya akong tigulang ba yun.